Good morning! Happy Valentine's Day, guys! This video will be up on the 15th. So, bukas, i-upload ko siya agad-agad. Yun na yung gagawin ko. So, kapag may mga holiday, like Valentine's Day, mga ganun, I will do my best to upload it like as soon as possible para naman hindi like yung Valentine's Day nakita nyo sa March. Anyway, natanggap ko na yung Valentine's Day gift ko. Binigay sa akin ni Dan before siya umalis kanina. Tapos, ayun, nandito na naman siya. May appointment siya malapit sa bahay. So, umuwi siya sandali. I will prepare his lunch. Pero pakita ko muna sa inyo yung bigay niya sa akin. So, it is a candle. Ito yung paborito ko sa sa Freedom. Sobrang bango niya. Yung gusto ko sa Freedom is yung ito, yung sea salt, at saka yung watermelon. Yung gusto ni Dan watermelon kasi mas sweet siya, diba? Sweet siya, pero basta bango talaga siya. Pero mas gusto ko yung sea salt. So, he got me the sea salt. Gusto niya sana kunin yung watermelon, pero sabi niya, nung chinek niya yung box, nag-iba yung packaging, tapos hindi daw siya as strong as yung nasa display. So, he went for this. And, yeah, I love this. Hindi ko siya mabili-bili kasi ayoko mag-spend ng ganito kamahal sa kandila lang. Like, okay na ako sa $1.99 na kandila. Pero he got me this. Smells so good, guys. Excited na ako i-burn to. Doon, biniburn ko yung kandila doon na sa dining table kasi doon ako nag-i-edit, diba? So, ito guys. Ganito yung itsura. Very classy niya. Ganyan yung packaging. And then, ang bango-bango niya, napaka-fresh. As in, para ka talagang parang nasa beach lang, gano'n. Parang nasa social na resort. As in, ang fresh talaga. I love this one. Thank you, my love. Now, let's prepare Dan's lunch. Usually, ginagawa ko to, like sa umaga pagising niya, para ready na siya, para dalhin niya sa work. Kanina nga, sabi niya, babalik ako. Kasi may appointment siya malapit sa bahay. Tapos yung next appointment niya mamaya pa. So, sabi niya, maya mo na lang i-prepare yung lunch. Dito na lang niya daw kakainin. So, yung gagawin ko is cold rolls, guys. So, meron tayong cold rolls dito. And yung ilalagay ko sa cold rolls is, chicken na niluto ko na kagabi, chicken breast, at saka egg. So, ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano natin siya i-prepare. Tapos, lagyan ko din siya ng cucumber. I think, yung first na ginawa ko sa kanya is chicken, tapos cucumber, tapos may carrots. Tapos hindi niya nagustuhan hindi naman siya hindi nagustuhan, pero sabi niya medyo matigas daw yung carrots kasi hindi luto, hilaw na carrots eh. Sabi niya parang hindi daw masyadong like hindi ko alam, pero sabi niya medyo matigas yung carrots, masarap daw kaya lang matigas yung carrots. So hindi ko na siya lalagyan ng carrots. Lalagyan, na lang, cucumber, tapos ito. Tapos ito yung lunch niya kahapon, itong combination na to. And sobrang nagustuhan niya, guys. Sabi niya, sobrang sarap daw. O, diba? Ganyan siya, may mga ganyan siya. So, meron din siyang watermelon dito na ready na. Prepare ko lang yung tubig para sa cold rolls. Okay, guys. Unang-una, ikakat muna natin yung chicken into strips. Yung nilagay ko pala sa chicken is inano ko na lang siya, i-fry ko lang siya, guys. Nilagyan ko siya ng salt, pepper, garlic powder, at saka curry powder. Ito ba? Ito, guys, Keen's curry powder. So, nilagyan ko lang siya nun. And then, fry ko siya. That's why medyo yellowish yung chicken. And masarap kasi yan with egg. Itong curry powder, masarap siya with egg. So, it goes really well together. And gustong-gusto siya ni Dan. So, kagabi ko to niluto, diba? Pwede namang like, ngayon nyo lutuin. Okay lang naman. Wait. Maglagay din pala ako nito. Ito sa tubig. So, yung cold rolls, lagay mo lang siya sa warm water para mag-soften. Sana pala kanina ko yan nilagay. Okay lang. Yan. So, ready na ang egg at saka chicken. So, yung binili namin na chicken, isang chicken breast lang, guys. Tapos, yung ginawa ko, parang kinat ko siya in half para 2 portions siya. Tapos, yung isa for 1 day. Tapos, yung isa the next day. Meron kasing ganap si Dan ngayon kasi nga, di ba, Valentine's Day. So, we will have dinner outside. So, sabi niya, baka wala ka ng time magluto ng lunch ko
bukas ng gabi. So, ngayon mo nalutuin. Kaya, kagabi ko siya niluto. So, but this is for tomorrow. And, hintayin lang natin na maging ready yung cold roll. And, we are good. Yan. So, una nilalagay ko cucumber. 2 cucumber lang, guys. Tapos, chicken. And then, egg. Hindi nga lang siya, like, hindi siya yung perfect na roll kasi weird yung mga shape na nilalagay natin eh. Like, yung egg. I still do my best na parang okay siya tingnan. Pero, tabingi talaga yung cold roll ko. Lalo na kahapon, sabi nila. Tsaka roll. Pero masarap. Okay lang yan. Tsaka roll. Ay! Nilalagyan ko palang mayonnaise. Gusto pala nila ng mayo. Ayan. Tapos, roll it, roll it. Yung yung iba, ang galing mag-roll. Tapos yung iba pa may noodles. Diba? See, medyo weird yung shape, guys. So, yan. Hindi siya sobrang appetizing tingnan, pero it's good. Well, sabi ni Dan, masarap daw. Hindi ko pa ito na-try. Hindi kasi ako adventure sa mga pagkain. Back to work! Umalis na si Dan, guys. I'm burning, siya. IKEA na vanilla na candle. Sobrang bango. As in, amoy na amoy talaga. Tapos sobrang mura lang yan. $1.99 compared sa dun sa niregalo sa akin ni Dan. Anyway, editing this one. After that, may paperwork tayong dapat, tapusin. It's only 9:39 ng umaga. So far, so good. Time for lunch, guys. Medyo late. Pero, yeah, ngayon lang ako nagka-free. Rice from kahapon, and nagluto ako kahapon, guys, ng pork adobo for the very first time, and it actually turned out really good. Nilagyan ko siya ng Sprite kasi last time nung tinulungan namin si Kat maglinis, 'di ba, nagluto sila noon, to sobrang nag-crave ako ng pork adobo, so I did it and I love it. Yan yung ating pork adobo. Kain, guys. Kain. Guys, we will get ready kasi nga 'di ba may paganap si Dan. Hindi ko alam kung saan niya ako dadalhin, guys. May pa-surprise siya for Valentine's. I'll get ready. Mag-makeup lang tayo, tapos lagay tayo ng buhok. Today's buhok na gagamitan ko is from Korea Hair. Meron silang giveaway. Sa mga interesado manalo ng extensions, I will leave the details of the giveaway sa description box. One of you guys will win 18 inches ata na hair. Wait, let me just double check, ha. So yes, tama. 18 inches. I will use... ang haba nito, guys. Siguro puputulan ko to. Kasi ang haba nito. So, 2 tig-2 clips yung gagamitin ko. And then, isang 4 clip sa likod. All you have to do para makasali sa giveaway is i-check yung website nila. So, i-leave ko yung link ng website nila below. Tapos, you have to subscribe sa YouTube channel din nila, guys. And then, follow them on Instagram. Again, links and details will be in the description box. So, ikat ko muna yung buhok, guys, kasi sobrang haba niya. Or okay lang siguro, no, kung ikulot ko siya para naman Wait, kung ikukulot ko kaya siya, magiging... no. Ikat ko lang yung buhok, guys, kasi sobrang haba, and then I'll be right back. Alright, guys. I'm on my last clip. So, nag-spray lang ako nitong IGK Beach Club Volumizing Texture Spray dito sa kung saan ko ilalagay or i-clip yung extension. Minsan, tinitis ko siya para kumapit talaga yung clip. Pero kadalasan hindi na, guys. Kasi sa lahat ng mga ginagamit kong extensions, kumakapit naman talaga sila kahit na hindi ko tinitis. So, lagay ko lang siya dito. Clip. And then, clip ko din siya sa likod. And then, spray ko na naman ito. Buhok natin. Para lang volumized siya, para matabunan ng mabuti yung extension natin. Tapos, style mo lang siya. Pero yeah, yan yung itsura ng extension na hindi pa na-style. Again, ililive ko yung details ng giveaway sa description box if interesado kayo manalo ng full set, ha. Hindi lang to yung ginamit ko. Full set talaga siya. It comes with more clips than what I used today.
So, ganito yung itsura ng packaging. Ganyan. So, isang set talaga mapapanalunan nyo kapag kayo nanalo. Pero yeah, tapusin ko lang yung buhok ko, guys. I-curl ko lang siya. I'll be back. So, ganito na yung buhok, guys. Curled. Yung ginamit ko lang pang curl is yung GHD ko na Platinum. Yun lang. Straightener lang. Ginamit ko pang curl ng buhok. And aside from the other rules na sinabi ko kanina, please comment down below as well na you're joining the giveaway para alam namin kung kasali ka. Makeup lang ako saglit. Nandito na si Dan, guys. Nag-iron lang siya ng kanyang susuotin. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Guys, tapos na tayo mag-makeup. Sa brows ko, Make Brow. Mascara, Heroin Make. Blush, yung Hourglass ko na Ambient Lighting Blush. Ito, shade niya is Diffused Heat. Highlight ko is Too Faced Candlelight Glow in the shade Warm Glow. And then on my lips, I tried something different. It's from Stila. So Stila is one of my favorite liquid lipstick formula, guys. So I use the Stila Stay All Day liquid lipstick shade Dulce. Yan. Powder ko is yung W7 Banana Dreams. And then yung setting spray, I used again the VT Cosmetics Super Tempting Spray. Yun. May nakalimutan pa ba ako? Yeah, yun lang. My love. Matchy-matchy kami. We're matching, babe. Yep. You copied me. Ako na una eh. Itong ano nga pala, itong dress na to, inano ko siya, inalter ko siya, guys. Tinahi ko siya kasi hindi to kasya sa akin. So, kung size niyo ako, hindi magkakasya sa inyo yung small. So, I had to take it in. Dala-dala lang ako ng jacket kasi malamig. Hindi ko pa rin alam kung saan kami pupunta. Ayaw niya pa din sabihin sa akin. Surprise daw. Is it a surprise, my love? Yep. We're going to Rame! Dang! Dang, she got it. Wow, traffic, babe. The people work, babe. Yeah. What happens? Look at that, people. Maraming cars. Hindi. Stoplight kasi. Pero hindi naman as in over traffic. Wala to. Wala to sa Cebu, my love. Wala to sa Manila, babe. Do you prefer this or Manila traffic? Oh, here. This is not traffic. I know. That's what I said as well. This is not traffic. Dito kami sa city, guys. Kitang-kita ko yung building ng Telstra. Oh, I think he's taking me to Telstra. Back to work. Make some money. Jesus. Holiday too long. Saan tayo pupunta dito? Telstra, guys. Ay. Dito na kami, guys. Hindi pa pala kami magdi-dinner. Gas buang. Ang galing. Hindi ko in-expect. Manonood kami ng what's this, babe? Ebony. So it's a what kind of show is this? Basta yung circus. You okay? Yeah. Hopefully this does the tickets. Yeah, that's it. Yan, guys, Ebony. And then later pa kami magdi-dinner. Yan. Di namin alam kung saan papasok. Pero wala pa kasi din. 6:30 pa magsisimula. Babe, what was your plan? We were meant to go to a circus and they cancelled. So Cancel nila, guys. yeah, but we got 10 tickets for tomorrow. So we'll invite the group. Invite namin sila, Inday. Kung pupunta sila. So, ito yung plano niya. Dalhin niya ako dito. Kinancel nila kasi daw yung mga performers. Naiwan daw yung luggage ng Virgin Australia. Naiwan yung luggage ng mga performers ng Virgin Australia. So, kinancel nila yung show. And dahil sa inconvenience, binigyan kami nila ng 10 tickets. Yung binili ni Dan, 2 tickets lang. Happy Valentine's Day, people. Invite natin sila, bukas. Punta tayo bukas. Plan B, my love? Plan B. Plan B. Bukas na kami manonood ng Ebony, guys. Kasi wala na-cancel. Sabi ni Dan, feeling niya, na-cancel nila kasi hindi sila nakabenta ng enough tickets. Kasi Fringe Festival ngayon sa Adelaide. Pero bukas pa magsisimula yung Fringe. Pero may nakaschedule na show starting today para sa Ebony. So sabi niya, feeling ko hindi sila nakasell ng enough tickets. That's why kinancel nila. Pero hindi kami naka-receive ng email. Not kami. Hindi siya naka-receive ng email. Nothing. Na sabi, cancel din show today. So yun. Apologetic naman yung lalaki. Tapos binigyan niya kami ng 10 tickets. This video is going to be called Valentine Day Fail.
True? Sarap. Yeah, it is. That's the title. Done. Done. Oh, ang init! Tapos kapag lumabas, mahangin. How are you, Malaw? I'm good. What time is it now? 7:02. Nagpa-book siya sa isang restaurant, hindi ko alam kung saan. At 8. Kasi nga, 'di ba, may papanoorin kami. So, yeah, punta kami doon ng maaga. Kasi wala na kaming gagawin. And see what happens. What if they say, oh, we're full? We go to the ice cream shop, get an ice cream, we come back. That sounds like a plan. Mm-hmm. Should get an ice cream afterwards anyway. We should. You gonna have an ice cream? Good juice. Up to you. You gonna have one? Maybe. You better. It's Valentine's Day. Hindi ako mahilig sa ice cream. This Valentine's Day has been a fail. We drove around 20 minutes looking for a car park. We never drove around 20 minutes. Show circus cancelled. So well, let's see. Hopefully the food's good. Have I been to this restaurant? You've been to McDonald's before. We're gonna get McDonald's. Have I been to this restaurant before? No? Nah. Okay. Is it a good one? I've got no idea. A fancy one? Nah. Serious? Nah. Where are we, my love? K-pop. K-pub, guys. Ang busy dito. Maraming tao. Kakaalis lang nung maraming tao dun sa malaking table. Why are we here? Sabi nung client mo, is she your client? Sabi nila, dito daw yung pinakamasarap na fried chicken. Right, babe? The best fried chicken? Really good fried chicken. Yeah. Nag-order na kami, guys. Hintay-hintay muna. Dito na yung hotpot namin, guys. So, nag-order kami ng hotpot, tsaka chicken, and then nag-order din ako ng rice. Wala pa yung chicken namin. Sabi, ito daw yung pinakamasarap na chicken. Nandito daw yung pinakamasarap na chicken. Ito yung dumpling hotpot. Maingay dito, guys. Baka makapiright tayo. Chicken, guys. Looks really good. Try it, babe. Is it really good? Like, really, really good? 8 out of 10. 8 out of 10? Bahay na kami, guys. Pakita ko pala sa inyo yung outfit ko. Wala na. Hinubad ko na yung shoes. Yung suot ko yung sandal lang. Yung strappy na sandal na galing Yes Style. My leather jacket is from Target. From the kids section, guys. Tapos, my sunnies from Zafu. And ito yung sinasabi ko sa inyo na dress na tinahi ko. Do you like my dress, Mala? Yep, it's very nice. Yeah. Yung bra pala na suot ko, guys. Ito yung isa sa mga gustong-gusto ko. Can you see my underwear? It's a clear strap. It is clear. So, clear yung strap, guys, sa likod. So, perfect siya sa mga ganito. And yung buhok natin nandito pa din. Again, the giveaway details will be in the description box if you guys are interested to win these. Malab, show them your outfit. Come on. We're matching. You can't even see me. Look at his top. Tingnan niyo yung damit niya. Oh, you can't even see. The food stains. Yeah. From the hot pot. Thank you, Malab. That's alright, I guess. Love you. You want a hug? As well. Let me kiss. Thank you. That's alright. Hindi nyo man lang nakita ng maayos yung dress. Wait, ganito yung length ng dress, oh. You can't even see properly. Ganyan. Umatang talaga sa glass na table. Yan yung length niya. Ganda, diba? Tapos yung likod, may button siyang ganap dyan sa baba. Guys, may itatry ako na product. So, I decided to turn on the camera para matry ko siya, guys, with you. Na-receive ko to today lang from Yes Style. It is the Label Sonic Peel L5. So, it's supposed to help smooth the skin. Tapos, nakaka-remove daw siya ng blackheads. Nakakatulong daw siya sa metabolism. Promise, nandun talaga. May metabolism talaga. Nanood ako ng video kung paano siya gamitin kasi medyo complicated kung titingnan mo lang sa Yes Style website. Anyway, ganito yung itsura niya, oh. Ganyan siya. Tapos it comes with a USB kasi pwede mo siyang i-charge. Ito, meron na siyang power. So, yeah. Meron na siyang power. Nakikita ko. So, hindi ko na siya kailangan i-plug in for now. When you open it, it looks like this.
I'm pretty sure some of you have seen this product. So, gaganunin mo siya sa mukha mo, tapos may matatanggal daw na blackheads. And, I actually stopped exfoliating. I stopped using scrubs after tinanggal nung derma ko yung milya ko dito. Kasi sabi niya, stop using scrubs kasi parang nakakakos daw siya ng ganun yung mga milya. So, I stopped using it. And when I stopped using scrubs, na-notice ko guys na dumadami yung blackheads ko, especially sa nose area. And I've been wanting to remove the blackheads. Kaya lang naubusan na ako nung nose strips. And nung nakita ko to si Estelle, sabi ko, kung nakakatanggal yan ng blackheads, try natin yan. Parang social way of getting rid of blackheads. So, sabi, dapat malinis daw yung muka before mo siya gamitin. So, I removed my makeup na, all my makeup. Ginamit ko din pala yung aking Perito na cleansing pad just to make sure na sobrang linis talaga ng mukha. Also, sa nakita ko sa video, dapat daw basa yung mukha before siya gamitin just to make sure na parang hindi masyadong ma-irritate yung mukha mo. Sabi, pwede tubig or toner. Actually, yung sabi. So, gagamitin ko yung aking Mario Badescu na facial spray. Malapit na kasi siya maubos. So, ito yung with aloe, herbs, and rose water. Spray ko lang siya. Okay, so i-on ko lang siya, guys. Ang ganda ng packaging niya, in fairness. On ko lang siya, guys. Tapos, so, para siya nagva-vibrate. Wait, natakot ako doon. Nilalagyan ko lang siya ng konting pressure, guys. So, kasi basa yung mukha ko, parang nagsispritz yung, parang nagsispritz yung liquid kasi nga, nagva-vibrate siya. Hindi ko alam kung nakikita niyo yung spritz. Maya na yung nose area kasi dyan yung main na ano natin. Hindi naman siya masakit. Hindi din naman ako nakukuryente. Wala naman dumi. Meron din akong mga whiteheads, blackheads dito. Wala naman. Parang liquid lang siya. Yung Mario Badescu lang. Wala pa akong nakikitang like dumi talaga. So, ano ko siya sa agtang ko, ha? Wala pa din. Nakakatanggal daw kasi siya ng sebum, bacteria. Wait, sa nose na tayo. Wait, basain ko lang. Yan. Sa ilong tayo, guys, ha? Tingnan natin to. Siguro yung pressure ko, hindi siya strong enough. Lakasan ko, ha, yung pressure. Ooh. Wait, so guys, pakita ko sa inyo. May dumi! Bongga! Yan ba yung blackheads ko ba yan? Tingnan nyo nga yung ilong ko nakakadiri. Wait, sa ayusin ko lang, ha. Like, lalapit talaga ako sa mirror. Oh, wow. Nakikita nyo ba yan, guys? Galing yan sa aking ilong. Blackheads ko yan. Nakakadiri. Sa kabilang ilong lang yan, ha. Tapusin ko lang yung ilong ko sa kabila din. In fairness sa kanya, guys, nakakatanggal talaga siya ng mga gunk. Hindi ko alam kung makikita nyo, pero meron pa siya dyan, oh. Tapos sa likod. Yan. Kung sa mga tao siguro dyan na naghahanap ng mga pang-remove ng blackheads, tapos sobrang nasasaktan dun sa peel, ito okay. Anyway, tapusin ko lang yung skincare ko. Maglagay lang ako ng
oil. Diba ito yung gamit ko, yung Klairs na freshly juiced vitamin juice drop. Malapit na kasi siyang maubos, guys. Ito na yung ginagamit ko every morning. Tapos at night, ito yung ginagamit ko, Huxley Secret of Sahara Oil. Para sa akin, this one is better, guys. I just started using it recently and mas gusto ko siya compared dito. Feeling ko mas, ano siya, mas concentrated yung oil niya. Pero same siya ng Klairs na hindi like sobrang oily ng mukha mo after mo i-apply. Ang diferensya lang dito, ano lang siya, mas may amoy siya. Si Klairs kasi para sa akin walang amoy eh. Kung may amoy man siguro, sobrang slight lang na hindi ko napapansin. Pero ito may amoy siya. So, kung medyo sensitive kayo sa amoy, hindi nyo siya magugustuhan. Pero mas gusto ko siya, mas concentrated siya na oil. I love it. So, ito yung ginagamit ko every night. Parang ina-alternate ko ina-alternate ko yung dalawa para ma-introduce to. Kapag naubos na yung Klairs, lipat na ako dito completely. Pero yeah, yun lang yung gagawin ko. Linisin ko lang to tapos balik natin siya sa kanyang box. Pero, in fairness sa kanya, nakakatanggal talaga siya ng blackheads. Wala talaga yung blackheads ko. Anyway, yun na yung vlog, guys. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo yung vlog. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Don't forget to be goodbye. Good night.